Magandang hapon mga idol. Kaya ko po ginawa yung vlog na to kasi may gusto pong magpanotize sound check si Boss Rex John. Para sa kanya po to. Kaya ko po ginawa yung vlog na to. Idol, ito na, notice na kita. Panoorin niyo lang. Thank you. A few moments later. Rex, ito na yung request mo. Sound check na natin. CBR 1000. Oh! Oh no! Request. Notice na idol. Shoutout nga po pala sa aking mga kagroup sa Laguna Rape Kings, Laguna South Woods, at sa tropang pogi dyan. At sa lahat ng riders, keep safe po tayo lahat, mga idol. Ingat-ingat lang po tayo. Shoutout sa inyo lahat. God bless. Peace out. Oh my God! Oh my God! Segment on our show called Explain That Gram. We're going to do a deep dive on our guest Instagram. Segment on our show called Explain That Gram. We're going to do a deep dive on our guest Instagram. Ayan po, tatry na po si Khen motovog. Samahan niya ako. Ilalabas ko lang si Baby Fireblade kasi alam mo, almost 2 weeks ko siyang hindi nagamit. Kailangan painitin ko na siya kasi masama yun sa isang big bike na hindi nagamit. Tara, samahan niya ako mga idol. Paalisin ko lang yung motor ng brother ko. Shoutout nga pala sa brother ko, si Ariel. Yan yung naka Wave 125. Naalis ko lang yung motor niya.
baka butas yan. Oh no! Pinoy, buksan mo nga, Pinoy. Buksan mo nga. Painitin ko lang. Ayun na mga idol, lalabas ko lang ang aking big bike para painitin. Iikot ko lang siya dito sa subdivision namin para kahit paano mag-init siya. Samahan niyo ako mga idol. Tara. Ay, mga bata. Malundag-lundag pa. Tabi ka dyan, Toy! Ganda daw kasi ng motor ni boss. Tabi ka dyan! Segment on our show called Explain That Gram, where we do a deep dive on our guest Instagram, pull interesting. Ano nagbablog ka pa niyang hype? Asan ba? Dito. Ina. Tabi kayo dyan! Tabi dyan to! Magapag natakbo. Yan po si Aldri, ang anak ni Absolo. Yan po. Patay ka, German. Basta galing ko. Kala ko sa nili ko. Nalikot na lang. Dami na kasi oh. Walang kulong niya no. Kita na po apply. Yan po mga audience. CBR 1000 RR. Hindi makabuhin mo. Hirap magtak. Puro hams.
Pinainit lang po yung makina kasi ilang buwan na po siyang di napapatakbo eh. Pasensya na po sa nabulahaw. No. Pasok na po siya.